Kumusta? Nakapagtanim na ba kayo dyan sa inyong mga bakuran? Sa backyard garden? So, sa araw na ito ay magde-demo tayo kung paano magtanim ng kamatis sa paso na pababa. Yung double impact. Itanim natin itong kamatis pababa para hindi sayang yung area. Nasa taas ay may lalagay natin ng mustasa o pechay. So ang unang gawin natin ay ihanda ang mga materials. So maglagay tayo ng wala tayo napilian na stand. So, ito na lang. Tapos ito. Paraan lang, di ba mga kapaparts? Bakit kailangan ng ganito? Kasi dito natin ilagay itong container na dito natin ilagay yung itanim yung kamatis. Tapos dito natin ipaupo. So, pwede tayo maglagay ng lupa habang nandito ang kamatis sa loob. So, andito ng kamatis. Nakahanda na rin. Nandito na rin ang similyang pitsay. Nakahanda na. Diba? Ayan. So, let's start. Ang unang gagawin natin ay ihati natin itong kamatis sa dalawa para dalawa ang maitanim natin ngayon. Malaki ng kamatis. Pwede rin, maliit pa yung kamatis. Pwede na natin umpisahan gawing hanging tomatoes. Kasi ito malaki na to. Minsan nahirapan tayo. Ayan. Nandito na yung isa na may kasamang lupa. So, ang gagawin po natin ay tanggalin yung mga dahon. Ayan. Tanggalin lahat ng dahon. Hindi naman lahat siguro. Ayan. Bakit? Baka may nagtanong dyan kung bakit. Kasi ipasok natin yung dito sa loob, sa butas. Ayan, kapag may dahon, hindi yun pwede ipasok. Tapos, side position lang muna mga kapaparts. Side position lang muna. Ang una natin lagyan sa baba ay yung coconut husk. Meron tayong coconut husk o balat ng mga buko. Ilagay natin sa pinakababa para ang lupa hindi ay aalis. At the same time, fertilizer din to. Siya ay haharang doon sa lupa sa puno ng kamatis. Ayan. And then dito naman sa kabila. Ayan, coconut husk. So ayan ang kamatis. So, ibitay na natin yung dito. So, nandyan ang kamatis sa baba. Pwede na tayo maglagay ng panibagong lupa dito. So, nandito yung lupa. Maglagay tayo ng lupa. Matabang lupa na may halong mga balat ng mga gulay para mataba din maging mataba din ang ating kamatis at petsay. So idikit, tapos mag-layer tayo ng ibang coconut husk, balat ng nyug, balat ng buko, upang sa ganun hindi tayo kalas sa lupa. Hindi puro lupa na lang kasi masisikit yung lupa
pag purong lupa. Pero pag may balat tayo ng buko, siya naman ay mag-absorb sa tubig na matagal matuyuan ang halaman natin, ang lupa sa ating halaman. So ayan, lagyan ng lupa. Ayan. Pwede natin isikit. At to be sure, yung sa baba ay hindi mabali. So kaya ginagawa natin dapat talaga ganito, elevated siya na kapaparts. Ayan, meron na tayo isa. So puno na siya ng lupa. And then the next step is tubigan para mabasa. Ito naman ang tubig na may balat ng saging. Tubigan natin para masikit talaga yung lupa papunta doon sa kamatis. Ayan. Tapos lastly, iwanan lang natin dito ng kunting area na walang lupa sa taas para paglaki ng petsay, dagdag tayo ng lupa para hindi siya tutumba lang na ganun. So half inch. So ngayon maglagay tayo ng petsay. Pwede dalawa, pwede isa. Ang gagawin ko ngayon ay dalawa. Kasi sayang, marami pa akong similyang petsay. Ayan. Nagtanim ako ng dalawang petsay dito sa taas. Ayan. Kung gusto nyo sa inyo dyan, isa pwede rin, tatlo pwede rin, depende po sa inyo. So ayan na po mga kapaparts, mga ka-gardeners, natapos na po ang isang demo natin na may kamati sa baba, tapos may petsay naman sa taas. So ganito lang ang procedure. Tapos bukas yan makita natin na hinahinay na siya paakyat at tutubo din mga sanga dito. So ganito lang ang gagawin natin mga kapaparts kapag wala tayong maraming container. So ito, double impact na siya. May petsay, may kamatis. So ganun din ang gagawin natin doon sa isa hanggang mamaya habang mayroon pa tayong kamatis. So thank you so much for subscribing Papa's Jokes TV, Gardeners Specialist. Don't forget to share this video. So kapaparts, I wish you all God protected. So tayo na magtanim para hindi tayo bili pa gulay sa palengke. Bye-bye! Hey! Good.